Shout out sa lahat ng mga laging nagsusuporta sa aking mga channel. Shout out sa mga laging nagko-comment sa ating mga member na walang sawang nagmamahal. Paki-support na din ang channel ng aking kapatid ang Palatandaan at Happy Birthday sa asawa ni Val Dayot from Iloilo -Ilo na si Eva Mi Dayot ngayong darating na August 29 share out sa lahat ng mga security guards sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sumunod na pinuntahan nila ang kuiba ng patriarka. Pagkapasok pa lamang nila, kita agad nila doon sa loob na may mga nauna na sa kanila dahil sa mga bakas ng paa sa loob ng kuiba. Nagpapatuloy ang mga ito doon sa kaloblooban hanggang sa tumambad sa kanila ang mga bato at mga lupa na kakahukay lamang. Kaya agad nilang napagtanto na may nauna na sa kanila sa pagpasok dito sa loob. Nilibot nila ang kaloblooban at nakahanda na ang kanilang mga armas. Base kasi sa mga nakita nilang mga yapak, parang bago pa lamang ang mga ito na maaring ngayong araw mismo na ginawa nila ang mga paghukay. Mabilis na lumabas sina Colonel Dayhop ng Quiba nang mapagtantong wala na talaga doon sa loob ang mga kayamanan. Kinausap agad nito itong si Abukay. Abukay nakuha na ng mga rebelde ang mga ginto at maaring nailipat na ito. Kailangan natin na mahanap muli ang mga ito sa mas lalong madaling panahon. Maaaring natunugan na nila ang iyong pakay, Colonel Dayhop. Maaaring inonahan na tayo nila. Tulad ng sabi ko, buhay pa ang anak ni Commander Basilio. Kung gusto mong makuha ang mga kayamanan na iyon, gagalugarin natin ang buong kagubatan at hanapin ang mga pinagtataguan ng mga rebelde. Isang paraan lamang ang pwede natin na gawin para makuha agad ang mga kayamanan. Patayin ang mga nalalabing membro ng mga rebelde. Hahanapin natin sila dito sa gubat. Ilang sandaling nag-iisip itong si Colonel Dayhope at pagkatapos nakapagdesisyon na ito na bukas na bukas din magtatayo sila ng kuta dito sa gitna ng gubat ng silang at hahanapin nila ang mga rebelde tinawag ni Kernel Dayob itong si Tata Balneg, ang matandang mayroong malakas na karga at mga kaalaman Wika ng sundalo kaya mo ba na matuntun ang pinagtataguan ng mga rebelde. Tata Banig. Sagot naman ng matanda. Kayang kaya ko, Colonel. Ngunit ang pinagtataguan ng mga rebelde ay hindi pa natin nalalaman. Kailangan natin na mas makakalapit sa kanila. Dahil batid kung may mga inilagay din silang mga pangharang para hindi agad na ang kanilang presensya matapos na makapag-usap ang mga ito. Bumalik na muna si na Colonel Dayhop doon sa kanilang kota habang ang grupo naman ng mga aswang bumalik muna ang mga ito sa kanilang tirahan. Habang si na Commander Palos matapos na maitago nila ang mga kayamanan doon sa loob ng kanilang kota muling pinulong nito ang lahat ng mga kasamahan. Ngayong gabi, gagawin na nila ang mga plano ng commander. Aatakihin na nila ang pinagkukutaan ng mga sundalo doon sa kabilang bahagi ng gubat. Anim lamang silang pupunta doon. Sina Commander Palos, Umar, itong si Ima at ang isa pang babaeng kasama nila na si Nora. Kasama din nila ang dalawang may mga kakayahan din sa mga orasyon. Pagkagat ng alas city ng gabi, umalis na ang grupo nila ni Commander Palos doon sa kagubatan ng silang at papunta na ang mga ito doon sa kuta ng mga sundalo. Doon sila dumaan sa gilid ng ilog hanggang sa sapiti nila ang kakahuyan at makalipas ang mahigit sa isang oras narating na nila ang kakahuyan doon sa kabilang bahagi ng ilog. Maingat na ang mga kilos nila dahil anumang oras maaaring makikita na sila ng mga nagbabantay na mga sundalo sa paligid. Bago tuluyang lumapit ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan, agad na nag-uusal-uli ng mga orasyon itong si Commander Palos pati na rin itong si Umar. Sobrang nag-iingat ang mga ito dahil nasipat na nila ang mga nagbabantay na nasa itaas ng puno ng kahoy. Mabilis na naghanap ng magandang pwisto itong si Ima at ang isa pang babae na kasama nila at nakahanda na ang dala nilang mga sniper. Habang itong si Umar kasama ang dalawa pa, sumama ito kay Commander Palos papunta doon sa unahan. Plano kasi nitong si Commander Palos na doon na ang mga ito dumaan sa isang puno ng kahoy. Ngunit kailangan na mapabagsak muna ang mga nagbabantay na hindi mahalata ng ibang mga sundalo para makapasok sa loob itong si Commander Palos. Gumagapang na ang mga ito doon sa mga damuhan hanggang sa makarating doon sa gilid na bakod na gawa sa kahoy ng mga sundalo. Ikinarga na nitong si Commander Palos ang kanyang agimat ng tagulilong at pagkatapos mabilis na itong umibis doon sa lugar. Mabilis itong umakyat doon sa puno ng kahoy at kumapit agad doon sa hagdan na gawa sa lubid. Maingat pa rin ang mga galaw nitong si Commander Palos at pagkatapos walang kaalam-alam ang tatlong sundalong nagbabantay doon sa itaas sa pagdating doon nitong si Commander Palos. Hinugot agad nito ang dalang patalim sa isang iglap. Mabilis na itinarak niya ang dalang patalim sa ulo nung isang sundalo at pagkatapos ibinagsak niya agad ito sa sahig. Matapos na gawin yon ni Commander Palos, hinila niya ang isa pa at sinipa naman niya ang isa pang sundalo sa sikmura. Kaya napaluhod ito at napayuko ibinaon niya agad ang patalim sa batok ng isang sundalo at pagkatapos hiniwa ang liig ng isang hawak niya agad na bumulagta ang tatlo at hindi na gumagalaw ang mga ito matapos na gawin iyon ni commander palos mabilis na sumampa ito doon sa bakod at tumalon papunta sa kaloblooban ng kuta mabibilis ang kilos nitong si Commander Palos. Dumaan ito sa mga anino ng mga ginagawang kubo ng mga sundalo at nag-uusal na ng mga orasyon habang mabilis na tumatakbo. Sinusundan niya ang kinaroroonan ng malakas na pwersang kanyang naramdaman. Alam niyang ang pwersang ito galing sa isang malakas ang taglay na kasamahan ng mga sundalo hanggang sa makarating itong si Commander Palos doon sa isang kubo na nasa dulo. May mga nasipat siya na mga sundalo ang umaaligid at nagbabantay pa rin ng lugar. May mga nakikita siyang nag-iinuman naman doon sa kabilang bahagi. Nagtatago muna sa lilim ng isang puste itong si Commander Palos at pinag-aralan ang mga dapat na gagawin para hindi ito makagawa ng anumang ingay. Papasuki na niya ang kalubluuban ng kubo. Sinipat-sipat muna niya ang buong paligid at pagkatapos napakabilis na umibis papasok doon sa nakabukas na isang bintana. Pagkapasok ni Commander Palos, nakita agad niya ang dalawang tao na nasa sala ng kubo. Napalingon pa nga ang isa sa mga ito nang bahagyang gumalaw ang bintana. Mabilis na ang kilos ni Commander Palos. Nasa na ang kanyang pakay. Itong si Tata Balnig. Kausap ang isa pang sundalo. Inihanda na niya ang kanyang patalim at nagkarga na ito muli ng mga orasyon. Alam niyang malakas ang kanyang kalaban at maaari na siyang maramdaman ito. Kailangan na mabilisan ang kanyang gagawin na pagpatay sa mga ito para hindi na ito makapaghanda pa at makapagkarga ng mga orasyon gumulong itong si commander palos sa bayakap doon sa isang sundalo na kausap ni tata banig ginilitan niya agad ito sa liig. kaya napatayo itong si tata banig ramdam nanya ang presensya ng kalaban ngunit wala siyang nakikita nakita na lamang ng matanda na nangingisay na ang kausap niyang sundalo habang sumisirit ang dugo sa sugat nito sa liig sa isip ng matanda may mga kalaban sa paligid at gamit nito ang agimat ng tagulilong kaya umatras na muna ang matanda at kinuha ang mga pulbo na dinurog na hayop na asopra para ipahid sa kanyang mga mata sana sa ganitong paraan Makikita na niya ang kanyang kalaban kahit naggamit pa nito ang agimat ng tagulilong. Ngunit hindi na ito hinayaan ni Commander Palos. Nagpakawala agad ang rebelde ng mga pag-atake kaya nasugatan din niya itong si Tata Balneg. Napaigik agad ang matanda at napagulong ito papunta doon sa dingding ng bahay. Nakasuksok kasi doon ang itak ng matanda ilang sandali pa nang makuha na ito ni Tata Balneg iwi nasiwas niya agad ito kahit na hindi niya nakita kung nasaan itong si Commander Palos napaigik agad ito nang tumarak sa kanyang likod ang patalim nitong si Commander Palos hindi nito namalayan na nasa likod na pala niya ang kanyang kalaban agad naman itong umikot at inihataw ang kanyang itak doon sa kanyang likuran. Kaya tinamaan din sa may balikat itong si Commander Palos. Panay din ang usal ng mga orasyon nitong si Tata Balnig. Nasa kwarto pa naman ang kanyang mga gamit. Kaya tanging orasyon ang kanyang magagawa para mapahina ang kalaban na hindi nakikita. Kailangan niyang lumaban dahil buhay niya ang nakataya. Ang nasa isip din ngayon ni Commander Palos. Kailangan na niyang tapusin ang labanan dahil nasugatan na siya at anumang oras maaaring makita na ng kanyang kalaban ang dugo na lumabas sa kanyang sugat. Mabilis na umigpaw itong si Tata Balnik papunta sana doon sa kwarto para sana makuha ang kanyang mga gamit, mga panlason at iba pang mga armas. dihadu kasi siya sa labanan na ito. Bukod sa hindi niya nakikita ang kanyang kalaban, hindi pa niya magagamit ang kanyang mga armas. Hindi rin gumagana ang kanyang mga ginawang orasyon. At alam niya ito kung bakit malalakas ang karga ng kanyang kalaban ngayon. Nang akmang buksan na sana ni Tata Balnig ang pintuan ng kwarto, bumulaga sa kanya ang makailang pagulos ni commander palos gamit ang patalim nito na tumama sa tiyan ng barangan napaatras itong si tata banig at ang tanging paraan ngayon ang sumigaw at ipaalam sa lahat na may kalaban ang nakapasok sa kanilang kuta ngunit nahulaan din agad ni commander palos ang balak nitong si tata banig kaya muli niya itong inatake Hanggang sa maabot niya ito ng mga saksak na pangbuno na ang mga ito sa loob ng kubo. Hanggang sa matamaan sa tiyan itong si Commander Palos at tinamaan naman niya sa dibdib itong si Tata Balneg. Habang ibinaon ito ni Commander Palos, huwi ka nito sa matanda. Amanos na tayo tanda sa pagpatay ninyo sa aking ama. Napadilat ang mga mata nitong si Tata Banig. Alam niyang rebuilde eh ang kanyang kalaban. Bumuka-buka ito at may mga nagsilabasan ng mga insikto sa kanyang bunganga. Huling braha na ito ng matanda. Ngunit nagsiliparan lamang ang mga insikto papunta sa labas ng kubo. Hindi kasi magawang atakihin ng mga ito si Commander Palos. Bukod sa hindi nila ito nakikita at naramdaman nakapagkarga pa ang rebuilde ng malakas na pambakod at pangharang. Hinugot niya ang patalim sa dibdib ng matanda at muling itinarak ito hanggang sa bawian na ng buhay itong si Tata Banek.